Hey guys, it's me Crystal, and in today's video we are going to do some baking. Yes, so today is October 15 and tomorrow is 16, and tomorrow is birthday ng best friend ko, si Princess Diane KRIZTYL. Yan. And I am planning to surprise her with this cake, and of course I want to make an effort. So ako yung gagawa ng red velvet cake. Yan, magpapaturo lang ako kay mama kasi si mama talaga is nagbe-bake siya talaga ng mga cakes, and meron kaming Facebook page and Instagram page, I think. So paki-like na lang din tong page na to. Thank you in advance. So yun, mag-start na tayo. Ang dami ko nang sinasabi. So tara na guys, at punta na tayo sa kitchen. So isa sa mga ingredients ng paggawa ng red velvet cake is buttermilk. And wala kami nun, so ano na lang, ang tawag doon, mag-i-improvise na lang kami using a full cream milk and vinegar. So, ready na lahat ng ingredients. Meron tayong, mag-start tayo sa wet ingredients. Ito na yung buttermilk na ginawa natin kanina. Yan. Yan na. And also, meron tayong cooking oil. Hindi ko siyang pwedeng buhatin kasi baka mabuhos. 1 egg, vanilla, 1 teaspoon of vanilla and vinegar, baking soda, salt, butter, sugar, flour, and cocoa powder. Dito, hindi kasama nagbabasa. Ito, ewan ko if nakita nyo kanina, prepare ko na siya. Ang naintindihan ko kasi is 1 and 1/2 cup. Pero, ang tama pala is 1 and 1/2 tablespoonful lang. So, yun. Muntik na maging chocolate cake yung red velvet cake ko, Bessie. So, mag-beat muna tayo ng butter and sugar. Make sure na yung butter mo is already in room temperature, meaning ilabas mo na yun sa ref ng ilang oras para hindi tayo mahirapan sa pag-mix. Yan, so gagamit na tayo ng mixer. So this is the butter, lalagay ko na siya dito. And also, yung sugar natin, ilalagay ko na rin. Yan. And saka lang natin siya i-beat. So, hindi ko alam if okay na ba to. So, I need to call a friend, call Mamu, and papakita ko if okay na ba itong nagawa ko. Ma! Tama na to? Ganito? Hindi pa siya cream. Dapat maglito lang to. So, kailangan pala maging creamy siya. Ganito pa yung ano mo. Nakikita nyo ba? So, yan. Ano na to? Lagyan mo na egg. Egg. Susunod egg. Okay na siya. Nakikita niyo ba guys? Yan. Okay na. Na ganito daw. And lalagay na natin yung egg. And ilalagay na natin yung oil.
pinag-combine lang natin lahat ng wet ingredients and itong mga dry ingredients natin is mamaya. So, imimix ko na to. Yan. So, ito na siya. Hindi ko na mapakita, baka mabuhos pa. And ilalagay na natin ang ating dry ingredients. And lalagyan na natin ng food coloring, and that is 1 tbsp. 1 teaspoon. So, gagamit tayo ng color blue. Para maging blue velvet. Char! So, red food coloring. Okay lang. Dagdagan mo pa nga, takulang yan. Nasa sa'yo yung pagka-red. So, this will be so red because I love you, Bessie. See, this is so red. Can you see it? And habang pinupunasan ko yung pan, na-ready na ni Mama yung oven. So, yun pala. Bago kayo mag-mix, i-prepare nyo na, i-preheat nyo na yung oven nyo sa 350 degrees Celsius. What is that? At mag-cut po na. At mag-cut po ng wax paper. So, iyan mo lang sa pan. So, ito na. Okay na talaga yung oven. 350 degrees Celsius na siya. So, ilalagay na natin. And, usually kasi ang nagagawa ng butter na ginawa namin is pang 2 pans lang. Ng 6 inches. Pero, kasi, e-invento. Kaya naglagay din kami para sa 4 inches na pan. So, yan. Yan, taas ko na. Ang taas ko. Yan, nalagay ko na and magwi-wait lang tayo ng 15 minutes kasi super nipis lang niya. And tingnan natin after 15 minutes. Tapos na yung 15 minutes and titingnan natin if okay na siya. So, yan. Paano mo malalaman if okay na kapag tinusok mo and malinis to? So, meaning it's all good. And ibabalot ko lang siya sa cling wrap kasi matutulog muna ako.
Okay guys, ngayon is i-continue ko na yung paggawa ng cake and nasa pagdi-design na tayo. So yan, nabalot na ni mama ng white fondant. Yan. And ang gagawin kong design is yung Mount Fuji sa Japan and mga cherry blossom. So meron ako ditong color blue. So food coloring yung gagamitin ko. Meron tayong color blue and kailangan ko ng white and pink. Ng pink. Red. Yan, pink. 4 flowers and brown sa design. Brown. Yan, brown. So, ito yung mga kailangan kong colors. Sana maging successful tong pag-design ko dito. So, start na tayo. So, it's 12:14 and nagbati ko na si Bessie and tapos na ako sa cake. Hindi ko alam if napakita ko na, but thank you for watching guys and I-update ko kayo kung ano yung magiging reaction ni Bessie tomorrow. So, good night guys and see you tomorrow. Later. Wait lang, hindi pa nga ako. Nakakainis na si Jeboy. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!